Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Lani, isa sa mga silent listeners ninyo na biglang napasulat dahil nais ko pong humingi ng payo. Ganito po kasi, tumigil na po ako sa pagtatrabaho simula nang maging 2 na ang anak ko. Yung asawa ko na lang po ang naghahanap buhay. Hindi naman po kalakihan ng sweldo pero sumasapat naman sa mga pangangailangan namin. Akala ko po talaga okay naman kami. Akala ko okay siya sa simpleng pamumuhay namin. Hindi pala. Kamakailan lang iniwan niya kami ng mga anak niya. Sumama siya sa babae niya. Mayaman ang kabit niya. Hindi na niya kailangang magpakapagod sa katatrabaho. Bawat hiling niya, natutupad agad. Ang sakit, tambalan. Ang sakit maramdamang hindi ako sapat, hindi ako mahalaga, at hindi ako karapat-dapat sa taong nangako sa akin na magsasama kami habang buhay. Mabuti na lang sinusustentuhan niya kami. Madalas din niyang hiramin ang mga bata. Yun ang pinakamasakit sa akin. Excited kasi ang mga anak namin na sumama sa kanya. E papaano kapag nasa kanila, sunod lahat ng gusto. Kapag binabalik na sa akin, ang daming dalang mga bagong gamit na hindi namin kayang bilhin dati. Ang daming kwento. Kinikwento ko anong masarap na ulam ang niluto ni tita, anong masarap na pagkain ang pinadeliver niya, at kung saan-saang magagandang restaurants sila pumunta. Masakit tanggapin ang katotohanang kayang ibigay ng kabit ang lahat. Hindi lang sa asawa ko, kundi pati na rin sa mga anak ko. Kaya naman imbes na mainis sa kabit ng tatay nila, napapalapit pa ang mga anak namin. Naging bukas sa mga puso nila sa taong sumira ng pamilya namin. Masaya sila sa mundong hindi ako kasama. Tambalang kumikinang, ano po ba ang gagawin ko? Paano ko haharapin ang sakit na ito? Habang pinapanatili ang pagmamahal ko sa mga anak ko at pinipilit ko ring maging matatag. Gusto kong maging magandang halimbawa sa mga anak ko. Gusto kong ipakita sa kanila na kahit gaano kasakit ang pinagdadaanan, kailangang kayanin ito ng may dignidad. Okay na eh. Seryoso Nicola. Gusto kong ipakita sa kanila na kahit gaano kasakit ang pinagdadaanan, kailangang kayanin ito ng may dignidad, tapang at pagmamahal sa sarili. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Sana po sa pamamagitan ng payo ninyo, matulungan niyo po akong humanap ng lakas para harapin ang bagong yugto ng buhay ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lani.
Lani, isang mahigpit na yakap mula sa tambalang kumikinang para sa'yo. Alam mo, ang hirap niyan, promise, yung makikipag-compete ka. Alam mo, ngayon lang ako nakarinig ng, hindi naman, I'm sure this is not not the first time that it has happened. Pero laging first time pag naririnig mo, Oo, diba? parang Ang bigat eh. Oo, first time ko na trip nung mga anak, yung kabet ng tatay. First time siguro na masayang-masaya sila palibasa kasi yung mga naunang mga kwento natin, 'di ba? Parang kabit lang naman yung pinag-uusapan, parang walang mga batang nasa-spoil in the process. So parang kaya ito doble ang sakit para kay Lani kasi hindi lang ito asawa niya ang naging kakompetensya niya sa kabit pati yung mga anak. So, kinuha na yung asawa niya, parang feeling niya, threatened siya na parang baka pati anak niya makuha. Correct, di ba? Lalong-lalo sinabi ba dito kung ilang taon yung mga bata? Walang binanggit na. Kasi kung mga bata ito, hindi mo talaga mapipigilan sa kanila. Very materialistic pa talaga yung mga bata. Tama. So, magigets natin yung kanilang kasiyahan kapag nakakatanggap sila ng something. Hindi pa nila naiintindihan yung mga issue ng mga adults. Totoo, hindi pa nila alam talaga yung mga ganyang klase mga eksena. Parang nung isang araw yung bunso namin, si Prince. Hi Prince, how are you? Ayan sabi niya, ang hihingi niya daw kay Santa Claus ay yung VR, yung virtual reality, na hindi kailangan ng cellphone. Parang, ewan ko paano ba yun, basta, Oculus Kinemelatic, ganyan, Charvalu. Kasi yung binigay ni Santa Claus sa kanya, kailangan pa maglagay ng cellphone sa loob ng VR. So, ang ending nga, dahil nga mabigat yung sa mata, mabigat yung VR, nahuhulog yung cellphone. So, ang ending, basta hindi niya masyado nagagamit. So, napag-iisipan niya na, ay, teka lang, ang hihingin ko ay ang hihilingin ko ay yung mas bonggacious. So, hindi kailangan ng cellphone na ikakabit sa loob, di ba? Tapos, may mga naiisip pa siyang mga kahilingan na mga, sana bumalik na daw yung dati namin sasakyan na malaki. Kasi naibenta na namin yun yung malaki na sasakyan. Yung mga ganon. Well, kasi bata siya. I'm sharing this because kids will be kids. Yeah. Pag bata ka kasi talaga, hindi mo pa nalalaman yung wisdom kung bakit kailangan ibentang isang bagay, yung wisdom tungkol sa mga binibigay ni Santa Claus. Iba pa ang sayo lang, take and take and take. Laging ganun lang di ba? So, may feeling ako na ganun yung mga kids. Mga bata pa talaga sila. Kaya sila ganun ka na excited. Kung ikaw ba naman talaga makakain ko ng masarap, hindi ka ba magkukwento? 'Di ba? Makakain ka ng masarap, makapunta ka sa bagong restaurant, hindi ba't ma-excite ka? So kumbaga parang hindi lang din natin ma-blame yung mga kids. They're just being kids. Pero hindi naman din ibig sabihin nito na hindi mo maipapakita ang iyong init ng pagmamahal. Dahil it's not all about material things. Alam naman po natin yan na hindi lang material na bagay ang pwedeng magpaligaya sa ating mga anak. Ayan. Tandaan mo, Lani, na pag mga bata kasi, usually ang nagdadala dyan, ang tumatakbo sa utak nila dominantly is yung feelings nila, yung amygdala, kasi wala pa masyadong logic yan. Wala, hindi niya more pa on emotions yan Correct. Kaya nga 'di ba sabi daw nila, yung amygdala is that part of the brain, 'di ba? So kaya nga 'di ba kapag ka ang bata ay nagwawala, nagagalit, hindi mo siya dapat sabayan ng sisigaw-sigawan mo rin siya, tapos itinuturo mo habang galit siya. Kasi habang nagtatantrum siya, habang galit siya, hindi niya nagigets kung ano man yung sinasabi mo. They operate based on emotions pag bata. So pag bata, dahil emotion lang ang nag-ooperate, hindi mo ma-expect na may logic yan. Maintindihan na magigets nila. Makakalma lang yan or magigets lang nila kapag tapos na yung tantrums nila, tapos na yung session ng pagwawala nila, tapos saka mo ipapaintindi. Correct. Kasi logic comes after na based sa mga experience nila. Unti-unti. Pero pag bata talaga, nag-ooperate talaga sila based on emotions. So ngayon, ang isa siguro sa mga pwede mong gawin, implant mo yung mag-seed ka ng values. Yung tamang pag-uugali. Kasi tandaan mo ikaw yung wala kang ginawang mali, wala kang ginawang tama, at yun ang panghawakan mo. Yan. Oo. Wala kang ginawang bali, wala kang ginawang tama. Wala kang ginawang mali, ginawa mo tama. Ako naman, oo. Bangag din. Nagsisimula
Magsisimula na po ang kapuyatan at kabangagan. Wala kang ginawang mali, wala kang tama. Ano ka? Asan ka doon? Diego, yung totoo. Lasing ka bang pumasok? Umamin ka. Sorry na po. May hangover pa. Okay, so wala kang ginawang mali. Nasa tama ka. Nasa tama ka. Oo. Ibig sabihin, so yan ang panghahawakan mo. Na hindi mo kasalanan na nangabit. Oo. Minsan kasi kaya natin kaya mahirap sa atin tanggapin ng mga bagay-bagay. Sinisisi natin It's all about us mali yung saan tayo nagkamali, saan tayo nagkulang, 'di ba? Pero sa totoo lang, meron din namang may pagkukulang talaga yung kabila kaya siya nangabet. Saka mali talaga mga bet kahit na may pagkukulang ka kasi lahat naman tayo may pagkukulang, hindi naman tama na mga bet. Tsaka wag mong ituro yung turuan mo ng hate yung mga bata. Magalit sa tatay nila, magalit doon sa tita-titahan nilang buwiset. Nakabit. Wag turuan ng hate. Ganun si Nicole yan. Wag turuan ng hate pero yung tita-titahan nilang buwiset. Pero wag mo silang turuan ng hate, ha? Oo. Yun yung iitanim mo dun sa puso ng mga bata is yung values. Importante yan. Kasi at the end of the day, walang kwento kahit movie man yan at the end of the story. Ang nananalo yung kabutihan, hindi yung kasamaan. Nananalo ang goodness always wins, 'di ba? So ang importante issues din, maipakita mo yung klase ng init ng pagmamahal na hindi nabibili sa restaurant. Correct. 'Di ba? Yung mga hugs, yung understanding, sabi mo nga yung values, 'di ba? Yan yung i-impart mo. Hindi ka man makalaban sa yaman, hindi ka rin makalaban sa ganda o kung ano man dahilan kung bakit pinili yung kabit. Pero at least sa mata ng mga anak mo, dapat ikaw pa rin yung kanilang superhero. Tsaka alam mo, Lani, isa pang ang dami mo kasing sinasabi dito tungkol sa paano ako magpapakita ng katatagan sa gitna na parang sa gitna ng mga pagsubok, kailangan maging matatag. Alam mo, Lani, sa totoo lang, hindi mo naman kailangan maging matatag all the time eh. Ako ito minsan iniisip ko to 'di ba? Ngayon, kung hindi maging strong, tapos, di ba? Hindi naman sa lahat ng oras kailangan laging may lesson. Pwede bang walang lesson na matutunan? Correct. Kinakailangan mo rin din mag-retreat ng konti. Actually, even nga, si Jesus Christ, nangyari yan sa kanila, nag-retreat sila nung balak siyang patayin, batuhin siya. Nag-retreat sila saglit, and then parang nag-recon lang sila doon for a while, then attack saka lang sila bumalik. 'Di ba? So hindi laging kailangan parang strong and pakita na okay ka because it's okay not to be okay. Normal lang po yung hindi ka maging okay kasi kapag ka lagi mong pinapakita na malakas ka, matibay ka, baka mamaya in the process ikaw yung masira kasi hindi mo kita yung kung ano yung nararamdaman mo na at this point vulnerable ka, at this point may mga pagsubok kang hinaharap kaya gusto mong umiyak, pwedeng umiyak. Correct, pwedeng maglungkot-lungkutan, pwedeng mag-victim-victiman, 'di ba? Hindi nga lang magtatagal. Katulad nga ng sinabi ni Jeg, si Jesus Christ nga nag-retreat saglit 'di ba? Ikaw pa ba ang dami mong kasalanan, 'di ba? So pwede kang mag-iyak-iyakan, pwede mong kaawaan yung sarili mo, pwede mong gawin ang lahat ng 'yan. It doesn't mean, alam mo, crying doesn't mean that you are not strong. At 'di ba? At dito, Lani, sa laban na to may option may choice Halimbawa, pwede mo kasing sabihin na ayokong kung under 7 years old yung bata kasi may batas na gano'n na dapat sa nanay. Oo, pwede. Pwede sustentuhan mo lang pero ayokong dalhin mo yung mga anak mo doon sa kabet, sa tita-titahang buwiset. Nila kasi galit na galit si Nicole sa mga kabet. Nakakainis, kabit na nga siya, mayaman pa siya, nakakabuwiset. Bakit siya blessed? Nakakaasar. Kasi asar ako. Tita-titahang buwiset. Kasi magkakaroon niya ng yung understanding ng mga bata ay okay pala, which is hindi. Hindi dapat. So pwede mo naman siyang i-require. Baka may legal may mga legal repercussions, aspects. Kasi kung titingnan ng DSWD yan, hindi siya healthy para sa bata Napupunta doon sa kabit at the same time sa nanay. Tapos nagkakaroon ng ganitong conflict. Kasi totoo yan Kapag ka bata na basing on emotions, magiging conflicted
talaga siya eh. Ay, ang nabibigay ng tita-titahang buwisit yung mga robot tsaka remote control na gusto ko. Pag umuwi na ako sa nanay ko, sardinas na naman. Yan. So, di ba, hindi tama. Hindi siya nakakatulong to build a family. So, pwedeng i-explore mo yung option na yan para na along the way din, on the process, hindi ka rin din nasisira na minamaliit mo yung sarili mo. Oo. Kasi every time na hiramin yung anak mo pagbalik, paulit-ulit na cycle yan, nadudurog ka na nadudurog. Correct, totoo. So, dapat may gawin ka. Dapat may gawin dun sa part na yan. Diba? Walang makakapasok na mga laruan mula sa tita-titahang buwiset. Ang mga laruan na makakapasok dito ay galing lang sa mga titang mababait at hindi yung mga buwiset. O di, pwede yung laban na at least dun sa legal na part. Diba? Para hindi ka naman na feeling kawawang-kawawa at feeling na talagang victim na victim. Pero ako gusto kong balikan yung part na okay lang umiyak at okay lang na paminsan nakikita din ng mga tao na hindi mo rin kinakaya yung mga bagay-bagay, 'di ba? Tapos sabangon na lang ulit kapag okay ka na. Kasi nga it's okay not to be okay. Yan kasi minsan yung problema ng mga strong-strongan eh. Ayan. Minsan nakala pipilit mo, ganyan. Tapos ang ending, 'di ba? Basta matatambakan ka na matatambakan eh. Kasi feeling nila kaya mo. Hangga't hindi ka nagreklamo, 'di ba? Hindi yan patuloy nilang ibibigay sa ng ibibigay. Kasi parang ini-spoil mo rin din sila in a way. Kasi hinahayaan mo parang ganyan sa mga anak mo, parang hinahayaan mo na iisipin nila, ay okay lang pala. So baka mabitbit pa nila paglaki nila na okay lang din pala yung ganyang klaseng setup ng family. Kasi tandaan mo sa mga edad ng bata, mga 9 years old below, yan yung role playing importante dyan eh. Yan yung values formation. Ano ba yung pagiging isang anak? So kung ano nakikita nila, yun yung pumapasok sa utak nila. Pwede palang may ibang babae. Oo, yan. Basta yung babae mayaman. Pwedeng ganun. Oo. 'Di ba? Kaya pala yung tatay ko hindi na umuwi sa bahay namin. Yun kasi nakikita nila eh. So, tapos okay lang. Tapos sa tunay kong nanay, okay lang. Hindi naman nagrereklamo. Pinapabayaan nga kaming makarating doon. Pinapayagan kami pumunta sa bahay ni titang. Tita-titang buwisit. Tita-titahang buwiset, di ba? Nakakaloka. So yun yung babantayan mo, yung values ng mga anak mo na hindi nila ma-normalize itong setup ninyo ngayon na hindi normal. Hindi normal. Hindi normal na may pinupuntan silang tita-titahang buwiset, di ba? Tama po ba? Sa mga Grab driver na nakatutok sa atin ngayon, nag-agree po ba kayo? Kuya Abraham, agree ka ba? Abraham, mag-agree po si Abraham. Napaka-biblical ng pangalan niya. Abraham. Grab driver yan, nakatutok sa atin ngayon yan eh. Agree ka ba na hindi dapat magkaroon ng kabit na tita-titahang nakakabuisit? Diba? At si Kuya Jordan Pasqua, agree ka ba? At sa iyong asawa? Ayan. Shout out po sa inyo. Tsaka Lani, ipagdasal mo yan, ipag-pray mo yan na bigyan ka ng lakas ng loob kung paano mo haharapin. Humingi ka ng tulong kay Lord. Kaya tuturuan ka naman niya kung anong way. Correct. At mga pamamaraan. Ayan, shout out ka kay Kuya Jordan Pasqua at sa kanyang misis na si Divina Pasqua. Shout out ko lang din pala si Betchay na kasama niya yung mga models niya sa Guardian Alcohol. Hello po sa mga models ng Guardian Alcohol. Salamat. Actually, dapat kukunin nila akong model. Kaya lang na-realize nila model platoon ako. Hindi ako pwede yung mga models talaga ni Madam Betchay. Ayan, salamat. Hello Guardian po. Alcohol, salamat. Guardian Alcohol, thank you so much. Ayan, Lani ha. Gusto mo ba pag-usapan pa natin to sa podcast? Pwede. Pwede naman. Sige. Lani. Oras natin mga kabisyo, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!